Nih, takul. Lo. Dat nila. Ini. Dito nih. Laki. Subscribe. Sige itong! Kurang tayo nih, kurang. Merienda tayo. Agdong po tayo mayo. Ano pang ibalatan teka ito? Ito. Jay kayo. Nakapinisan na kayo. Gaya ayo? Bagay ayusan na. Tentangnya pa? Nagipagkok ano eh. Shout out kay Mata. Malaking Wow. mata guys. Nandito siya ngayon. Yung mata ng luning-ning, ng laod. May bigas kami guys. Oh. Kulang na lang, kulang. Mamaya, kulang kami ng igat. Oh. Alas ako nam. Ni Mang Joey kami jagbomba di rabi eh. Jay. Nagsabing tagalan. Huwag ko na no sin tabali. Nakarko ma diri daw da. Ni, dapat may mga tabit puro ng pagkita ako eh. Una. Ano nangalan ng cellphone? Kape ata? Padadal tabadom. Papigis. Usul. Muna to sa rumtong bigat. O, yung labam to. Hindi ka mo masayang anahin. Hindi ka pa masayang kanya? Dini. Habis ka ng kabel. Dina to. Ala ba niya? Inaala. Ala na niya. Ala niya pare. Ora la talo naglabas ang. Bagong bote niya. Ingat to ma. Kunak ka nga to rin. Ni si mama dini. Tunog ka. Ano? Sus. Yan si Francis. Pwede mo, akong siya mapasakan. Ata ba patang ba? Tatagsan ako pagkatag. Tanan sa pala. Kabila nila kay Dani Binti kay. Guys, magtatanggal kami ngayon ng tubig tapos mangunguha ng mga isda. Sama ko si Kuya Edmer, Kuya Jackie, Kunsel Joey, Victor, Kuya Mai, Uncle Danny. So, stay tuned mga ka-idol.
Madalang samot din. Oh, dito kami guys, tatanggalin namin yung tubig dyan gamit ito, water pump. So, pananadali. Yung guys, tatambakan ni Kuya Adler dyan para yung tubig hindi pumunta doon. Bali magkabilaan to guys. Ito naman yung isa doon. Yun guys. Yung guys, kumukuha ng lupa, yung ano, lupa ng palay para ilagay dito. Napakan ni Kuya Adler para ano guys, siksik ba, siksik sa laman. Din sa ano, sumalabtar sa nipa fruit guys. Wow. Kalalangan na. Oh, nipa fruit guys. Masarap to guys. Oh. Patpatong kami na ha. Maya. Oh. Maya. Di sa mga tag tumangtang ganti kaya mo. Ha? Dataan. Kalog ke. Ay,
Joy. Nih, Apa? apa yung may amo jikin nam? Kami didakil na. Ay, di maya. Nah, terus. Patang-tangtong ko nga. Ito lang kasi. Napa na nagala din namin sa jabal eh. Sa likod. No? Umpay nagnag yan na. Makabartin Ni? pa rin. Ni pa guys. Danyog. Ni pa pulot. Masarap to mga kalodi. Oh. Pipisilin mo lang yung ganyan. Oo, tanggal na oh. Mm. Bibig-bibig talaga ko. May ang kuwan dito eh. Ikanti na tinagan. Gatas. Ala, napadasa ko. Gimpento ko mo. Bukas ay kwa, hasla salad. Ni pasalad. Ni? Tumaray mo. Mm. Salad. Na? Apo. Ha? Masarap to mga kaidol. Ito yung mukha ng lipa. Oh. Ito pagbukas. Tignan nyo. Ito. Oh. Oh. Mm. Yan. Oh. Ano? Uy, may sabaw. Tony. Natamo. Yan si Madi. Hmm? Ayan. Sa jaman, aja may katatangan na. Na? Tagbat ko. Pasok ka na. Oh, mukha lugnan. Ha? Mimi no? Hindi pa niya. Ang ton. Baru ini lagi ton. Kaya nih. Awanin, wala na, ubus na. Oh. Ito na eh. Loko, pag... Hindi ka punta si... Pwede kang tatada ka pala kukawar. Po. Mandirabiin niya. Kacambay. Kacambay lalaking gagang. Ito yung ganda kinitita na rin nanin. Pay ito saw. Iya dyan si Tignan pa yan eh. Kita na rin na dyan. Ito na tita ya. Kasi na dyan pa tinakon na dyan ko ang. Hindi dapat ni trap ah. Isbo mo. Today. Pagkipakita na ya. Uy.
Apa itu picture na kanya na? Ito. Matangkol. Matangkol. Maya, maya. Ang natin yung partena. Saus! Ay, talaga. Wala to yun, Ajay. Kakaruyan. Tatumong mo na eh. Na guys, nakain na kami guys. Naantay namin na bumaba yung tubig. Oh. Kung babae to, 35 years old, makunat na. Amo to pala dyan ha. Abay. Mabuhay yung kaagad. Ni. Hanya? Ay suma. Sunod na lang. Sangit dito. Sangit ka kanupay mo. Ito na. Walang Brian. Sangit ka. Harap guys. Ika naman. Gawin ko naman. Yummy. Dar na! Naman ko ata buo niya. Darlo! Hindi pala darlo. Bentar na ka na ni. Oh. Ting ba to? Wala mo ah. Pipito! Lala. Saan ka ni? La. Mas gigante ko ah. Mayat aja ng ngisit. Ding! Ang bato! Ito na! Dung, ang bato. Yes! Video kay Lata. Sa right ay kumakita kami. Sa bali ko man na vlog dito eh. Kukuha kami ng nipa. Kakain kayo ng nipa guys. Dapat to ko ni. Sa balyak malatin. Ganito yung nipa guys. Ano? Masarap to guys. Yan. Ito bunga niyan, no? Bunga niyan. Nipahan. Ito naman yung bunga guys. Yan. Ganyan. Duduwagan ron kim-kim mo dira bigyan ka ng bana niya. Tapos yung loob nito ganito. Parang buko lang din. Kami na kalya tani. Nya ito. Sarap yan mga kalods. Adi tilapia na din pala tud kanya mo maron. Do jini ba timi jini bilong. Di kami mga may. Tilapia ka dalag. Andito niya. Kawanan. Sabi mo diyo. Na. Awal lang arodon. Tani. Tanda ba hela? Talaga. Ay talaga. Dikatin na. Awa mo dikatin. Ayan eh. Pinido mo malagpat pa ikikibatan. Lapatabakan. Kapit yung baka yung sito niya. Kahit mo sa'yo magpatitigaw. Nantanin na blong to. Nagalan nyo digat idi mang mic. Ha? Ay, tambangan tayo ta. Buwang kal. Na? Udah ka mo? Naglag natin ito. Ito yung ating pagtanggal ng tubig guys. So. Yan. Ito yung nagsususog guys. Dito na nang lalabas. Yan na hinihigok. Hinihigok. Mababaw ang baraw kampay. Ha? Abot di jay dita?
Kulot, speaking. Mahumukay. Damdama ka no, kuna naman. Yan, kumukuha sila ng lupa gamit yung palay guys. Tapos nilalagay doon. Kapaniman lang kung naman yung ipan. O din. Yung ang tabi nagpapaanawag tao. Nakatultunan na ng portal. Tingtan ma. Tawaran kay ko lang. Tuwadan nyo. Naglabagan niya. Lang tagumanya. Uy. Ini talaga. Bisa bisik mah. Saus? Ano ko na? Nih. Naglabagan niya nih. Jahil. Kaya yung kami pinabuhi. Eh, ito nih. Ito nih. Ini. Diyan nih. Ay, nagpaspas. Nagpaspas. Paling kita sa Jai. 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 Kapay namin na ito. Ang dama ah. Kalangkaji ko kulit ipapabada. Ito. Ayun na ta. Papabada kinataw. Mababakatan na ito ya? Kuwan. Kinarina nga ron. Kung bantayan. Yung kalan pa ba? May nakuha na isa. Ha? Ayun na. Ayun tayo na alam. One down. Ya berok. Pita-pita. Oh, yung paltat guys. Hito. Okay. One down. Tayo nga dyan ba isa? Eh, PC jo ulo na. Puputurong nagpababa. Pababa.